Hello mga kalabidabs and welcome to Cagsawa Ruins, Daraga Albay. Tara, biyahe tayo. Ngayong hapon, ating puntahan ang isa sa pinupuntahan ngayon ng mga turista dahil nga sa talagang napakagandang view ng Mount Mayon, ang Cagsawa Ruins. So eto nga mga kalabidabs, no, maglalakad lang tayo para mas ma-enjoy natin panoorin yung mga view bago tayo makarating doon sa Cagsawa Ruins. So as you can see, napakaganda ng mga view dito mga kalabidabs, no? At buti na hindi ganun kainit yung pagpunta namin, no? Talaga napaka-presko. Kaya kahit maglakad po kayo mula doon sa babaan ng jeep papunta dito sa Cagsawa Ruins ay wala pong problema. Talagang sobrang ganda ng place na to. And kahit ilang beses na akong pabalik-balik dito mga kalabidabs, hindi ko talaga pagsasawa ang panoorin ang mga magagandang view na matatagpuan dito sa Cagsawa Ruins. Mga kalabidabs, andito tayo ngayon sa Cagsawa and nakikita po natin isa sa mga dinadaanan ng lahat kapag yan. Mas makikita natin yung mga bato from Mayon. Makaganda niya mga kalabidabs and we are here sa Cagsawa para i-explore section ng aking process para i-explore ang ganda ng Cagsawa. Cagsawa Ruins ay ang mga fragment ng Cagsawa Church. Ito ay halos 16 na siglong Franciscan na simbahan. Pangunahin itong itinayo noong 1587, ngunit sinunog ng mga pirata na Dutch noong 1636. Ito ay muli itinayo noong 1724 ng mga praling Franciscano sa pamumuno ni Padre Francisco Blanco. At noong Pebrero 1814, naganap ang pinakamalakas na pagsabog ng Bulkang Mayon. At ito ang naging dahilan kung bakit ito natabunan at tanging ang kampanaryo na lamang ang natira. Noong Pebrero 1, 1814, ang pinakamalakas na pagsabog na naitala hanggang sa kasalukuyan ng Bulkang Mayon ay naglibing sa bayan ng Cagsawa at sa mga nakapaligid na lugar nito sa ilalim ng ilang daang milyong metro kubiko ng tepra at lahar na ikinamatay ng tinatansyang 2,000 katao. At ngayon, ang Cagsawa ang isa sa pinupuntahan ngayon ng mga turista dahil sa napakagandang view nito at tanaw ang ganda ng Mount Mayon. Naging pasyalan na rin ito hindi lang ng mga magbabarkada at pamilya
kundi maging ng mga turista na talagang ang nais lamang ay mag-relax at mag-unwind at pagmasdan ang ganda ng bulkan ngayon. Tara at libutin natin ang napagandang lugar ng Cagsawa Ruins at siguradong mai-encourage din kayong mamasyal dito dahil sa kakaibang ganda na inyong makikita sa Cagsawa. Bukod sa pasyalan dito sa Cagsawa Ruins, mayroon din dito mga tindahan na nag-o-offer ng mga souvenir items at mga Bicolano delicacies. Iba't ibang mga produktong albayanos ang inyong makikita at siguradong good quality at pwedeng pangregalo sa inyong mga minamahal. Isa pa sa dapat niyong puntahan dito sa Cagsawa Ruins ay ang Kokoy's Fruit Garden. Dito, talagang mas maa-appreciate niyo ang ganda ng kalikasan at ng napakagandang simayon. So, eto na nga mga Kalabilabs, andito na tayo ngayon sa loob ng Kokoy's Fruit Garden. So, papasukin natin yung kanilang garden mga Kalabilabs. Kailangan lang natin magbayad ng 20 pesos para sa maintenance ng lugar. At magkakaroon din kayo ng fish feed. So, pwede po kayong mag-feed ng mga isda doon sa kanilang fish pond. Actually, mga Kalabilab, halos ilang beses na akong pabalik-balik dito sa Kokoy's Fruit Garden. Pero talagang hindi ako magsasawa dahil talagang nga namang napakaganda ng place na to at perfect tambayan at pasyalan ng magkakaibigan, magjowa o ng buong family. Isa to sa favorite part ko dito sa Kokoy's Fruit Garden, ang magpakain ng mga isda. Talagang na ang dami nila mga Kalabilabs, no? Yung pinakaunang punta ko dito, konti pa lang sila, pero nga dahil sa dami ng pumupunta mga turista at nagpapakain dito sa mga isda, makikita yung mga Kalabilabs na talagang malulusog na itong mga isda at ang dami nila. So, talagang nakaka-relax at ang ganda panoorin, no, kapag nagkagawan sila ng pagkain. Nakakatanggal ng problema ng stress at talaga siguradong mas marirelax kayo panoorin ang mga cute na isda dito sa Kokoy's Fruit Garden. So dito naman mga Kalabilabs, ang mga isda naman dito ay koi fish, no? Doon sa unang fish pond, mayroon doon parang mga tilapia yon. So dito naman, ang cute, no? Ang mga koi fish. Mayroon din mga small and big koi fish na talagang nga namang nag-aagawan din itong pagkain. Grabe, ang cute nila.
At mayroon din ditong telescope kung gusto niyong panoorin ng mas malapitan si Mount Mayon. Talagang ang gandang pasyalan ng Cocos Food Garden. At ito pa pala mga kalabs, no? Ito ay perfect din kung mayroon kayong mga special occasions. Pwede po dito mag-photoshoot, ganang wedding or birthday. Ang dami-daming pwede yung gawin dito mga kalabs. Dahil talaga nga namang ang Cocos Food Garden ang one of the best pagdating sa mga photoshoots. Talagang napagandang mamasyal dito sa Cagsawa Ruins dahil bukod sa napagandang garden ng Cocos Food Garden, talaga naman mayroon pang may enjoy ng mga fun activities and adventure dito yan sa Mayon Sky Drive ATV Adventure. Lahat ng mga hinahanap nyo gaya ng mga souvenirs and mga delicacies and pagkain, andito na po lahat sa Cagsawa Ruins. Ayan, pasensya na mga kalabs, talaga nga namang medyo pause pa rin tayo, pero talagang sobrang na-enjoy ko ang pamasyal dito sa Cagsawa dahil talaga namang sulit na sulit ang pasyalan at siguradong mag-i-enjoy kayong panoorin ang napakagandang si Mount Mayon.